mas patatatagin mo ako, Lord. Panginoon, maraming salamat sa araw na ito. Maraming salamat dahil alam namin na marami kaming biyaya na makukuha sa araw na ito at ang araw na ito din ay puno ng pagpapala mo sa akin at sa aking pamilya. Lord, marami po akong pinagdadaanan ngayon. Mga problemang dumating dahil na din sa mga sitwasyon na hindi maiiwasan. Mga sitwasyon na wala na sa aking kontrol, na naapektuhan ako dahil sa mga nangyari noon. Dumadaan ako, Lord, sa mga araw na litong-lito na ako. Di ko na alam, Lord, kung saan pupunta at sino ang kakausapin ko para lang makatulong sa problemang kinakaharap ko sa mga panahong ito, Panginoon. Pero alam ko na andyan ka palagi para sa akin. Kung noong mga nakaraang mga linggo, nahihirapan ako. Ngayon, mas iisipin ko na tutulungan mo ako ngayon. Patawad, Lord, dahil minsan nakakalimutan ko na nagdaan na pala ako sa mga ganitong kabigat na mga problema, na dumating din ako sa puntong ito. Walang makausap at di alam kung saan kukuha ng tulong. Panginoon, hindi ko talaga kakayanin to kung ako lang talaga. Ikaw at ikaw ang dapat kong kasama. Ikaw at ikaw ang dapat kong kapitan. Alam ko na hindi mo ako bibiguin, Lord. Alam kong mawawala ako sa sitwasyon na ito. Lord, isinusuko ko na po ang lahat sa inyo. Ibinibigay ko na po ang lahat ng problema ko. Kayo na po ang bahala sa aking sitwasyon. Alam kong gagaan na ang lahat dahil kayo na ang aking aasahan. Tulungan mo akong mag-focus sa iyo. Tulungan mo akong ikaw lang ang makikita ko at kakapitan. Natulungan mo na ako dati, Lord. Kaya alam kong tutulungan mo ako ulit ngayon. Tulungan mo akong huwag sumuko. Huwag bumigay. Alam kong mas malaki ang presensya mo at blessings kaysa sa aking nararanasan ngayon. Lord, patuloy mo akong bigyan ng guidance. Direct my path always, Lord. Give me the right way. Ilagay mo ko sa tama at tahimik na sitwasyon ng Panginoon. At lalong-lalo na, bigyan mo ko ng maraming pasensya sa pag-aantay na magbago ang lahat. Mas luminaw ang lahat. Alam na alam ko na magbabago ang lahat at alam kong matutupad ang lahat ng pangako mo sa akin. Panginoon, in Jesus' name I pray. Amen.